Magandang araw po sa lahat. Welcome po sa aking online no, sa ating online seminar na Basic of Mutual Fund Investing o yung tinatawag natin na indirect stock market. So, sa mga nagtatanong po diyan kung pa paano sila magiging investor ng Jollibee, ng Ayala, ng PLDT, ng mga SM, ito pong uh, online seminar na ito ay para sa inyo. Lalong-lalo na po doon sa mga nagko-comment ng how every time na ako ay magpo-post sa social media. So this online seminar is for you para ikaw ay matuto kung paano ka magiging investor ng mga Jollibee at ng mga kung ano-ano pang company. Ito po yung ating training highlights. Unang-una -una is ano ba yung basic at importance ng pagkakaroon ng solid financial foundation yung tinatawag natin na uh, the rule of 72 ano yung investing bakit ba kailangan nating mag-invest ano ba yung pagkakaiba ng direct stock at mutual funds and uh, how to monitor yung investment ninyo and then how to be your own expert and have direct access sa financial industry So, but before we proceed, gusto kong i-share sa inyo itong anim na steps para ma-achieve natin ang ating financial freedom. So, first, kailangan para ma-achieve natin ang ating financial freedom, meron tayo dapat strong discipline. Discipline kung saan magagamit talaga natin para tayo ay makapag-invest dun sa mga company na gusto natin. No? Pero kung ang inyong kinikita ay sapat lang para dun sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan o para dun sa inyong basic needs, kailangan i-increase natin ang inyong cash flow. I increase mo yung cash flow para meron kang enough fund para magamit mo dun sa iyong pag invest And then, kailangan, ang pangalawang susundan, susundan natin sa iyong steps para ma-achieve mo yung, yung financial freedom is dapat meron kang healthcare. Lalo na sa ngayon, very important na meron tayong healthcare dahil sa pandemic na kinakaharap natin. So kung wala kang healthcare, mahihirapan ka, lalong-lalo na kung ikaw ay isang minimum wage earner. Sabi nga do sa mga social media post na nababasa ko, ang pinakamahal na kwarto at higaan sa buong mundo ay matatagpuan sa isang hospital, in which totoo naman kapag ka ikaw ay na-diagnose na meron kang COVID. Ibig sabihin lang noon, malaki yung pera na gagastusin mo kapag ikaw ay naka-confine sa ospital para lang ikaw ay gumaling. Kaya napaka na meron tayong health care. Next is life protection. Para saan ba to? Majority sa ating mga Pinoy ay takot na takot. Parang pag pinag-uusapan yung life insurance ay naiinis. Pero alam nyo ba, ang pagkakaroon ng life insurance sa isang klase ng preparation, preparation na just in case kuhanin ka ni Lord sa mundong ito, may perang may iwan para dun sa mga tao na umaasa sa iyo. Kaya kailangan maging open-minded tayo pagdating dito sa mga life protection o yung life insurance. Then death management. Ang pagbabayad ng utang para tayo ay makabayad ng mabilis dun sa ating utang, kailangan bayaran natin yung mga malalaking interes para hindi na siya tumubo pa at mga anak ng mga anak ng napakalaking interest. And then, isunod na natin yung maliliit. Para based on your goal, mababayaran mo ang iyong utang at mawawala na talaga yan ng tuluyan. Emergency fund. Paano ba natin ikukompute ang ating emergency fund? Simple lang. At least six months ng iyong expenses nakatabi yan sa iyong bank accounts para anytime pwede mo yung ma-withdraw. If ang iyong uh, gastusin sa loob ng isang buwan is worth 20,000 pesos. Dapat meron kang nakatabi na 120,000 uh, pesos. di ba? Para at least kahit 6 months kang walang trabaho dahil sa lockdown, dahil sa pandemic, mabubuhay ka kahit hindi ka nang hihiram ng pera sa ibang tao, hindi ka humihingi ng tulong sa ibang tao para lang may pangtustos ka dun sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. And then saka natin ihuli, itong investment na tinatawag. Kasi napaka-importante na meron tayong investment. Kaya lang ang nangyayari, kalimitan inuuna yung investment. Pero yung healthcare, yung life protection, wala. Okay? So, bakit ba kailangan nating sundin yan? Unang-una para ma-pay off natin yung ating pagkakautang, makawala tayo sa kahirapan, Magkaroon tayo ng enough fund para sa ating healthcare, gayon din sa pag-aaral ng ating anak. Magkaroon tayo ng sapat na pondo para sa ating retirement. Ganon din ang pagkakaroon ng dream house, dream core, mga travel goals at inyong mga dream vacation. So sa araw na to ang pag-uusapan natin ay ang investment kasi dyan kayo gigil na gigil. But before we invest, kailangan nating maintindihan itong the rule of 72 o yung compounding interest. That was theorized by Albert Einstein. Ano bang ibig sabihin ng the rule of 72? The rule of 72 is a shortcut to estimate the number of years required to double your money at a given rate, annual rate of return. So let us have an example. Ang the rule of 72 ay yun yung taon kung kailan dodoble ang iyong investment. So, ganun lang siya. Example natin, 72 divided by don sa interest rate yung magiging kasagutan doon. Yun yung mga taon ng pagdoble ng iyong investment. Okay, ng iyong pera. So, example po tayo. Halimbawa, nag-open ka ng account sa iyong savings o nag-open ka ng savings account worth 10,000 pesos. Yan. Pagpalagay natin na 1% yung interest rate ng iyong sinave, sa bank. But ngayon, hindi siya 1%, 0.25% lang siya, honestly. So, 72 divided by 1 equals 72. Ibig sabihin yan, after 72 years, dodoble yung iyong pera. So, ganyan lang siya. Your money will double after 72 years. Ibig sabihin lang yan, kung ikaw ay age 30 ngayon at nagkaroon ka ng savings account kay bank, after 72 years, lang siya do So ilang taon ka na noon? 102 years old ka na bago maging 20,000 yung 10,000 pesos na hindi open mo kay bank, 'di ba? Kapag ka ganyan ang ginawa mo, you are just a depositor, hindi ka po investor. Okay? Lagi po nating tatandaan, saving money is not enough. You need to do something more para siya ay lumaki. It is our responsibility that after saving, we need to learn how to make that money grow. Hindi lang dapat kayo nagsisave. Kailangan nag invest din. The rich get richer. Alam nyo ba yon? And then, kasi alam nila how money works. The rich get richer because they know how money works. Kaya dapat alamin din natin. Another set of examples sa the rule of 72. Just for example, ikaw ay nagkaroon ng investment at sinabi niya sa'yo, na 4% ang interest rate ng iyong investment. So let us compute again, 72 divided by 4%, ibig sabihin lang noon, your money will double every 18 years. Just for example, you are age 29 years old now, and then nag-invest ka ng 100,000, kung 4% ang interest rate niyan, So, 29 years old mo plus 18 years ka, plus 18 years, pagdating mo ng 47 years old, yung 100,000 mo magiging 200,000. So, 47 plus 18, pagdating mo ng 65 years old mo, yung 200,000 mo magiging 400,000. Ganyan ang pagkukompute kung kailan do doble yung iyong pera o yung iyong investment. So, let us have another example. Pag palagay naman natin 8%, medyo malaki na yan ha. 8%. So 72 divided by 8 equals 9. Ibig sabihin lang noon money will double uh, every 9 years. So same age 29, 100,000 pesos. So 29 plus 8, pagdating mo ng 38, yung 100 mo 100,000 mo naging 200,000. Pagdating mo ng 47 years old, yung 200,000 mo naging 400,000. And then at your age, age 65, yung iyong 800,000 magiging 1.6 million pesos. Malaki, di ba? What if I could tell you now na pwede ka pang mag-earn ng 12%, di ba? So, yun yung isa sa maganda. Di diba? 72 divided by 12% equals 6 years. Your money will double every 6 years. Yan lang po yan. So, same age, 29. Yan. So, 29 plus six, you are 35 years old na, magiging 200,000 pesos yung pera mo. then pagdating mo ng 41, magiging 400,000. Pagdating mo ng 65, you already have 6.4 million pesos. Yan yung kahalagahan kung bakit kailangan nating alamin yung power of compounding interest para hindi lang yung mga mayayaman ang nakakaalam how money works, di ba? If you will compare yung 4% interest rate at 8%, tapat na beses yung laki niya. Yung 4% sa 12%, 16 times yung laki niya. Kaya dapat alamin natin, di ba? Hindi sapat na ikaw ay mag-save. Di ba? Kung na nakikita nyo sa Facebook yung may nag ads na huwag kang mag-save. Tama yon, Huwag kang mag-save kung ang goal mo ay palakihin ang pera mo. Dapat We need to grow it through investment. Ngayon, pag-usapan natin, ano ba yung investment o yung investing na sinasabi? Investing is the commitment to use money and expect to make more money to achieve a long-term goals. Ibig sabihin lang yan, kapag ka ikaw ay nag invest you are committed na gamitin ang iyong pera para siya ay dumami sa pamamagitan ng long-term goals. Yan po yung tatandaan natin. Hindi yung nag-invest ka ngayon, tatanungin mo ako agad, Coach Bell, after three months ba, pwede ko na siyang makuha. Pwede naman, kaya lang hindi investment ang tawag doon. Parang pinatabi mo lang yan. Okay? So pag mag invest kailangan yan ay long-term goal kasi isa yung commitment na gamitin ng iyong pera para siya ay mas lumaki. Yan. Bakit ba kailangan nating mag-invest? Yan yung tanong ng karamihan eh may trabaho naman ako. Kumikita naman ako ng maayos. Alam niyo po, kailangan pa rin nating mag-invest dahil dito sa inflation na tinatawag. Yan yung increase of prices of goods and services. Yung pagtaas ng bilihin ng mga goods at yung mga services natin. Paano yan? Yung price ng bawat goods o ng bawat bilihin tumataas pero yung value ng pera natin bumababa. Just for example, kung dati rate kapag ikaw ay mag-grocery uh, mag sa isang supermarket, yung 1,000 pesos mo before, isang cart na, na punong-puno ang nabibili mo. But ngayon, yung 1,000 pesos mo, possible isang plastic na lang o mga isa't kalahating plastic na lang ang may nakalagay doon. Ganyan yung tinatawag natin na inflation. Pagtaas ng bilihin, no? pero pagbaba ng value ng pera natin. Another, para ma-achieve mo yung, yung financial goals, kaya kailangan mo mag-invest. Kagaya ng makabayad sa ating mga utang, pagkakaroon ng sapat na fund para sa ating mga anak o sa pagpapaharal sa ating mga anak, may tayo natin ng ating mga dream house, magkaroon tayo ng sapat na fund para sa ating health care, sapat na fund para sa ating retirement. That is very important. Dapat meron tayong pondo para sa ating retirement. gayon din sa iba pa nating luxury, kagaya ng mga dream car, dream vacation, at kung ano-ano pa. Ngayon, marami ang nagtatanong sa akin, where to invest? Depende po. Yan ay nakadepende po sa inyong investment goal. Kung mga short-term goals lang yan, dapat ilagay natin yan sa mga short-term instruments. Pero kung long-term goals yan, dapat ilagay po natin yan sa ating mga long-term instruments. Halimbawa, kung less than one year, kukunin mo na yung iyong investment, ilagay mo na lang yan sa mga short-term instruments kagaya ng bank savings. no? Savings bank accounts na lang natin yan ilagay para mas madali mo siyang makuha. And then, kung one year to seven years mo siyang i-invest, dito mo siya ilagay. Sa mga time deposits, sa bond funds, sa mga treasury bills. Pero kung more than seven years mo naman siyang i-invest, no, dito mo siya ilagay. Sa mga mutual funds, sa stocks, sa mga long-term healthcare, at mga life protection. Yan po kailangan. Ngayon, ano ba yung pagkakaiba ng mutual funds versus direct stock trading ngayon na? No? Marami ang nagtatanong, Paano ba ako magiging investor ng Jollibee? Teka muna, bago ka maging investor ng Jollibee, alamin mo muna, nasa na ba yung knowledge mo pagdating sa investment? ba? Diba? Yan, Papa, papano o ano yung pagkakaiba ng mutual funds at direct stock? Ito po yun. Halimbawa, ikaw ay nasa Pilipinas ngayon at gusto mong pumunta ng Japan, ng Korea, or ng London, di ba? Siyempre, para makapunta ka dyan, kailangan nating sumakay ng aeroplano. No? Paano natin maiyahalin tulad ng mutual fund dyan at saka ang direct stock? Ganito lang po yan. Ang mga nakasakay sa aeroplano para makapunta ng Korea, Japan or London ay mga passengers at ang nagpapatakbo ng aeroplano ay yung tinatawag natin na pilot. Yan lang po yan. So ibig sabihin lang nun, ang mga pasahero ng, ng airplane, sila yung mga mutual fund investor. So masakay sila sa right vehicle para sila ay makapag-invest ng tama. While the pilot, sila yung direct stock investor. Sila yung nakakaalam kung saan talaga nila kailangang dalahin yung investment natin. ba? Diba? Dalawa yung ways para makapag-invest ka sa Philippine stock market o yung tinatawag natin na PSE. Stocks pa rin siya, pareha siyang stocks. Una, direct stocks. Ibig sabihin niyan, Uh, sa direct stocks is ikaw yung pilot, ikaw yung bibili, ikaw yung bahalang mag-trade, 'di ba? Yan lang po 'yon. Ibalik ko lang po, no? Direct stocks, ibig sabihin ikaw yung piloto ng sarili mong investment. While yung indirect stocks, ikaw yung pasahero para ikaw ay makapag-invest. Sasakay ka na lang, makakapag-invest ka pa. May enjoy mo pa yung mga view na dinadaanan ng iyong investment. Ang tawag po dyan ay mutual funds or indirect. Okay? So ulitin ko po, pag direct stock, ikaw yung piloto ng sarili mong investment. Ikaw yung bahala kung saan mo patatakbuhin ang iyong investment. While yung indirect stock investor o yung mutual fund investor, sila yung mga sumasakay sa right vehicle para sila ay makapag-invest since hindi nila alam kung saan talaga nila kailangang papuntahin yung kanilang investment. Okay? So ang tawag sa kanila ay mga indirect stock investor or mutual fund investor. Sila yung mga passenger. So masakay sa mga So masakay sila sa mga investment uh, vehicle para sila ay makapag-invest ng maayos. Yan. Ang direct stock kasi ikaw ang magte-trade, ikaw ang magte-trade sa pagbili sa Jollibee, sa BPI, sa Metrobank, sa PLDT at kung saan sa ampang malalaking corporate company. Ikaw ang bahalang bumili. Kaya lang, kapag ka ikaw ang mismo ang nag-trade, nagre-require yan ng expertise, ng time, ng malaking kapital para ikaw ay makapag-trade. There are about 250 publicly listed companies in the PSE or your Philippine stock market. All you need is ikaw ay mag-guide para ma-avoid natin yung malugi, losing a lot of money. While yung indirect stock naman ay ini-invest yan sa mutual funds. Kagaya, kagayang nga nung sinabi ko kanina na ikaw ay sumasakay sa isang investment para ikaw ay makapag-invest ng maayos. Na-enjoy mo pa yung bawat dinadaanan ng investment mo. Diba? So investing in mutual funds, ibig sabihin bumibili ka rin ng mga share sa mga company na to, yun nga lang, merong kang tagabile Yan po yung pagkakaiba ng dalawa. Ngayon, ito yung risk. Risk ng trade off o yung risk return trade off. Yan. Ito yung kalimitan na kinakatakot ng karamihan. Fear to invest. Natatakot silang mag-invest. -in -mag Kasi baka scam yan, baka malugi. Ito pa yung malupet. Hindi pa nag invest Tinatanong ito sa akin kagad hindi ba mawawala ang company na yan? Hindi ka pa nga nag invest yan na ang tinatanong mo, pero naiintindihan kita kasi takot ka pa. Diba? Ano yung kailangan nating gawin dyan? Kailangan ay magkaroon ka ng financial education para mawala yung takot mo at ikaw ay matuto. Kailangan natin pataasin ng iyong financial IQ. Diba? Magkaroon ka ng financial education para tumaas ang iyong financial IQ para every time na mag invest ka, yung peace of mind nandoon sa iyo. Para kahit mababa or mataas yung ating stock market, bibili ka pa rin. Diba? Ito yung lagi naming sinasabi, lalong-lalo na ngayon. When market is down, don't touch your investment. Kasi sayang, kapag down ang market, we strongly suggested na doon ka bumili ng mas maraming share. Diba? Later on, makikita nyo ang bakit. Yan. Ang kailangan lang mag-focus ka sa financial education para mawala yung fear to invest mo. Yun yung kailangan natin gawin. Always remember this, take time to educate yourself about the importance of financial education. An investment in knowledge always pay best interest, di diba? If ikaw ay knowledgeable enough, hindi ka matatakot, didaretso ka lang sa pag invest How does a mutual fund work? Kasi mutual mutual fund is strongly recommended para dun sa mga newbie o mga new beginner na mag invest pa lang. Para habang ikaw ay newbie, mo, na pag-aaralan mo, na-analyze mo, ah, ganito pala. So yun, you will proceed on your next step. How mutual fund works? Sabi ni Jollibee, paano nga ba? Simple lang po yan. Halimbawa, ikaw ay isang investor. o oh, yan, isa kang investor pagsasama-samahin yung iyong pera ng isang fund manager. Fund manager yan nga po, yung mutual fund company. I-invest po yan sa securities. Yung securities po, yan yung mga corporate company. Kagaya ng Jollibee, mga Universal Rubina, Smart, Meralco, at kung ano-ano pang malalaking company. So pag in-invest yan ni, in ni security sa mga corporate company, e generate yan at i-return e -re yan sa mga investor kung ano man yung kinita niya. So regardless kung magkano yung amount. Just for example, uh, ako nag-invest ng 500,000, ikaw nag-invest ka ng 5,000. Regardless of amount, kung magkano yung kinikita, ganun din ang magiging kita mo. Kung ang kinita nung 500,000 ay 10%, ikaw na nag-invest ng 5,000 ay 10% din. Ang kailangan lang natin gawin, invest consistently and long-term. O di ba po, nandira na naman si long term. Ito yung mga types ng mutual funds na meron po tayo. Money market fund, yan po ay normally 1 to 2% yung kanyang potential return. Yan ay nakalagay sa mga short term fixed instruments kagaya ng mga time deposits. Bond fund, yan po ay 4 to 6% yung return of interest. Yan po ay nakalagay sa government or corporate low risk. While yung balance fund ay 12 to 15 percent yung kanyang return of interest. 50 percent po ng fund niyan ay nakalagay sa bond fund. And then yung 50 percent ay nakalagay sa equities. And then the last one is the equity in which kaya niyang mag-earn ng 15 to 18 So 90 percent po ng fund niyan ay nakalagay lahat sa blue chips company. Yan. Investing ah uh, in mutual funds, have lots of benefits. Kagaya po nito. Unang-una is professional manage. Ano pong ibig sabihin nun? Pag sinabi natin professional management, si mutual fund company ang nagmamanage na ating investment. Hindi mo na kinakailangan ma stress mag-isip kung saan ka bibili. Si mutual fund company na ang bibili ng share natin sa mga corporate company. Siya na yung bahalang mag-analyze. ba diba? Potentially high return high return kasi nga professional management. May nagmamanage na professional ng ating investment. Ano pa po? Affordability. Ang initial, initial investment ng mutual funds ay 1,000 pesos only. Sa so 1,000 pesos mo, dito ka po pwedeng ibili ng mutual fund company ng mga share para ikaw ay kumita. Kung magdadagdag ka naman, ang minimum Additional na investment na para, pwede mong idagdag ay 500 pesos. Well, it's up to you kung gusto mo pa siyang dagdagan. Pero ang minimum is 500 pesos only. O ba? Diba, very afford, kahit sino pwedeng-pwedeng gawin ito, kahit mga minimum wage earner. Another, instant diversification. Ano pong ibig sabihin yan? Okay? ang initial investment mo na 1,000 pesos, kung nakalagay yan dito sa Soldivo Strategic Growth Fund o Soldivo Funds, ay ito na po yung top 10 holding companies na pwedeng mapuntahan. O ito yung top 10 holdings na mapupuntahan ng inyong fund. Dito na po yan, automatic nakalagay sa SM Prime Holdings, Ayala Land, BDO, SM Investment Corporation, Bank of the Philippine Island Jollibee Food Corporation. tiba. So sa 1,000 pesos mo, marami na kaagad na nabili na share para sa iyo. Kaya napakaganda talaga na sa mga new beginner, I strongly suggest na mutual funds ka po muna. Gains are tax exempted under RA 8424. ba diba? O, hindi na tayo magbabayad ng mga taxes. Convenience kasi easy to open and add kailangan lang natin gamitan ng technology, lalong-lalo no ngayon, napakadali, online lang, tapos nakapag-save at nakapag-invest ka na. Okay? Safety, regulated and disclosure po yan, regulated po yan ng Security of Exchange Commission, and then liquidity. If you want to withdraw na ang iyong mutual fund investment, napakadali lang, no? It can be redeemed in seven working days. Yeah? Diba? It, but it always depend based dun sa net asset value per share. Dun sa yung uh, last o sa yung time of redemption. Ganun lang po siya. Ito yung tanong ng karamihan, hindi ba mawawala yung pera ko? Ito po yung sagot ko diyan. Kapag ikaw ay tataw tatawid ng kalsada, kahit sa pedestrian lane, maaari kang mabangga. Kung yung mga driver ng sasakyan ay walang ingat sa pagmamaneho, kahit ikaw ay natutulog, malaki yung chance na hindi ka magising, right? Pwedeng tulog ka ngayong gabi, ang himbing ng tulog mo, hindi ka na pala magigising. Risk pa rin yan. Kung ikaw ay pupunta sa isang, sa isang lugar para makarating ka, sabi mo, mas safe, sumakay na lang tayo. Tayo, malaki pa rin yung chance na ikaw ay maaksidente. Always remember this. Low risk, low return yan. High risk, syempre high return. Pero kung hindi ka magre-risk, walang return yan sa'yo. Kung hindi ka susugal, walang mangyayari sa'yo. Okay? Saan ba natin pwedeng makita yung mutual fund company, yung mga company, partners, performance, and history? Dito po sa pifa.com.ph, yung ating Philippine Invest Investment Fund Association. Diyan po sa FIPA, diyan po nakalist lahat ng mutual funds company para po mawala na yung inyong agam-agam na bakas kamyan, makikita nyo po yan lahat dyan sa PIFA. Sa PIFA, Nandiyan po lahat ng listed names ng mga mutual funds, yung kanilang mga yung facts and figures ng bawat mutual funds, ganun din yung mga performances ng bawat uh, mutual funds. Okay? So nandiyan po lahat yan. Buklatin niyo lang po. Okay Ang mutual fund sa isang klase ng money cost averaging. Paano po ang money cost averaging? Halimbawa po nag invest ka, kaya ng 100 pesos per month ang iyong investment. On your first month, ang halaga ng share is 5 pesos. So kung nag-invest ka ng 100,000 pesos at 5 pesos yung halaga per share, ang nabili mong share ay 20 pesos. On your second month, Nag-invest ka uli ng 100 pesos at ang price per share ay 10 pesos. Ibig sabihin yan, nakabili ka ng 10 share. Kasi sa mutual funds po, hindi pera yung tinitingnan natin. Yung nabili mong share sa isang kumpanya. Yung nabili mong share. Share ang binibili mo dito. Share sa isang kumpanya. On your third month, nag-invest ka ulit ng 100 pesos at ang price per share niya ay 20 pesos. Ibig sabihin niya, nakabili ka ng limang shares. On your fourth month, nag-invest ka ulit ng 100 pesos. Ang price per share niya ay 25 pesos. Ibig sabihin po, nakabili ka ng 4 shares. On your fifth month, nag-invest ka uli ng 100 pesos. Ang price per share niya ay 50 pesos. Ibig sabihin lang, dalawang shares yung nabili mo. Doon sa yung huling pag ang, invest ang nag-invest ka uli ng another 100 pesos. Nagkataon, ang price per share niya ay 100 pesos. Ibig sabihin lang yan, isang share lang ang nabili mo kung ikaw ay nag-decide na mag-withdraw doon sa pinakahuling uh, investment mo na ang halaga niya na share ay 100 ang price per share. Ganito yung mangyayari. Yan yung pinaka net asset value per share mo. Yan yung tinatawag natin na NABs. Okay? So paano natin makukompute kung magkano yung kinita ng ating investment? Simple lang po yan. I-total po natin yung total accumulated shares na nabili ninyo. And then, i-multiply nyo doon sa pinakahuling price per share na kayo ay nag-invest. So, 42, in our example, nakabili ka ng 42 shares sa ang huling price per share ay 100 pesos. So, 42 times 100, big sabihin yan, ang iyong total money ay 4,200 pesos. At ang in-invest mo, ito total mo lang, 600 pesos. So, ang earnings mo ay 3,600 pesos. Ganun po ang pagko -pag kung paano natin malalaman ang kinita ng ating mutual funds. Okay? Yan ay ginagamitan natin ng money cost averaging. Dito, ang trend dito ay pataas ang PSE o yung tinatawag natin na stocks, pataas yung stock market. So sabi nila maganda ang performance kasi pataas. Pero sa mga knowledgeable, magpapataas ang market, maganda rin. Pero sa amin, mas favor yung mababa ang market. O, di ba po? O, let us have another example ng money cost averaging. Si so, Investor B, ganito ginawa. No? Same sila, nag-invest sila ng 100 pesos uh, investment per month. Yan, ganyan ang naging trend ng market niya. So sa kanyang unang buwan ng pag-invest, nag-invest siya ng 100 pesos, 50 pesos per share. So, ibig sabihin niya, nakabili siya ng dalawang share. Sa kanyang second month, nag-drop ng 25 per share. Nag-invest -nag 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 ulit siya ng 100 pesos. Definitely, four shares yung nabili niya. On, on the third month, nag-invest ulit siya ng 100 pesos at ang price per share niya ay 20 pesos. So, ibig sabihin, five shares yung nabili niya. Sa kanyang ika-fourth month, nag-invest ulit siya ng 100 pesos at Piso lang ang price per share. Ibig sabihin niyan, 100 shares 'yung nabili niya. Napakarami niyan shares na nabili. So dito nga po kapag ikaw ay magi-invest, pag mababa ang market, doon magandang bumili ng maraming share kasi marami kang shares na mabibili. And then nag-invest uli siya, no, ng 100 pesos, 10 per 10 pesos per share ang price nito. Ibig sabihin niyan, 10 shares ang kanya'ng nabili. And then, nag-invest ulit siya ng 100 pesos. 50 pesos yung price per share. Dalawang shares yung kanyang nabili. Ngayon, mag-withdraw mag na siya. No? Mag-re-redeem. Paano ang computation? Siyempre, doon pa rin sa pinakahuling nabs, net asset value per share natin siya i compute So, itotal mo lang yung total shares na nabili mo. Dito sa ating example, meron siyang 123 shares na nabili. So, yung huling price ng pagbili niya is 50 pesos. So, 123 times 50, ibig sabihin niya 6,150 pesos yung kanyang total money. Hiles e mo po yung pera na na-invest niya ng na 600 pesos. Ibig sabihin, kumita siya ng 5,550 pesos. Yun po yung kanyang na-earn. Diba po? Alam niyo po, nung year 2008 ay parang kagaya ng panahon ng year 2020. Nung year 2008, nagkaroon tayo ng nang uh, nagkaroon tayo ng economic down. Talagang napakababa ng ating ekonomiya noong year 2008. Kagaya din po 'yan ng year 2020 hanggang ngayon. Ngayon nga po medyo bumabawi na no. Noong year 2020, talagang down na down ang market. Nandiriyan yung maraming nalulugyan mga investment pero marami din ang natutuwa kasi nga doon sila nagdadagdag ng napakaraming shares. Yan po yun. And then, Always grab the opportunity to invest now. Bakit po? Si GSIS, si CSSS ay nag-take advantage sila sa pagbaba ng market. Diba po? Ito po ay, ay isa sa mga nakuha naming report sa Philippine Inquirer. Diba? Si GSIS ay nag-invest ng 140 million pesos sa mutual funds. Ganon din si SSS nag-invest siya ng 245 million sa mutual funds. Yan po ay nakasulat sa diaryo ng Philippine Inquirer last March 14, 2020. Last year lang po yan. So, it's not yet too late para sa'yo na mag-invest sa mutual funds. Ang kailangan lang, you need to take an action now. Mag-start ka para ikaw ay makapagsimula. Kasi kung puro ka how sa akin posting sa Facebook at puro ka how dun sa mga nakikita mo, definitely walang mangyayari sa iyo. Diba? Ang Phil Equity ay isa sa pinakamatagal na mutual funds company here in the Philippines. Diba? So noong year 2019, ang price per share natin sa Phil Equity ay piso lang, 1.09 pesos per share. Balik ko lang po. Pero last 2019, ang naging price per share niya ay 38 pesos per share. ba? Diba? Kung nag-invest pala tayo ng 100,000 year 1997, ang total gain pala niya ngayon, siya ay meron ng 3,424,996. million di Diba? Sabi ko kanina sa aking naunang video, kailangan siya ay long term para siya ay mas malaki. So yan yung isang example ng long term investment. Magkano lang yung in-invest niya? 100,000 pesos year 1997. Pero ang total gain na niya ngayon ay 3,424,996 doon sa field Equity Mutual Fund Company. Okay? So how to start? So ngayon, napaliwanag ko na sa iyo, eager na eager ka na, paano ka magkakaroon ng startup? Paano ka mag-i-start? Ganito lang po yan. Para ikaw ay makapag-start, i-avail mo po yung zero load fee in investing in mutual funds by enrolling in IMG as preferred member. Yan. mag -e enroll ka kay IMG para ikaw ay maging isang mutual fund investor at take note, zero load fee pa ang iyong investment. Ito yung mga benefits mo kung ikaw ay isang magiging IMG member. Unang-una is ma mo yung mga free financial education. Free financial education para ma-increase ang iyong financial IQ para hindi ka natatakot mag-invest para nalalaman mo kung ano yung kailangan mong gawin another aside sa free financial education meron kang free gift kung saan pwede kang magkaroon ng free personal accident insurance worth 300,000 pesos up to 300,000 pesos free personal accident insurance 50,000 pesos life insurance with 24/7 memorial services tie up with Everest, free IMG and Kaiser eyeglasses frame, no unlimited consultation and discounts for medical center for medical services. At ito yung isa sa favorite ko. Ikaw ay become an automatic mutual fund investor, di ba? Aside sa mga naunang benefit na sinabi ko sa iyo, ikaw ay automatic magiging mutual fund investor. Nai-apply mo na kagad yung mga naituro ko sa'yo. Ano pa? Magkakaroon ka ng free investment seminar. Yan, unlimited. Pwede mo yung atidan ng paulit-unit. And then mutual funds at zero entry fee. Ano pang ibig sabihin ng mutual funds at zero entry fee? Just for example, ikaw ay mag a ng iyong investment worth 500 pesos or 1,000 pesos. No? Kung magahad ka ng 1,000 pesos at ikaw ay non-member ni IMG, normally 3% ang charge doon sa iyong investment. So ibig sabihin nun, hindi buong 1,000 pesos ang mailalagay sa iyong investment. But kung ikaw ay isang member ni IMG, yung buong 1,000 pesos mo, nakalagay lahat yan sa iyong investment kasi nga ang iyong mutual funds ay zero entry fee. O di ba hindi na nababawasan yung iyong mutual fund investment kapag ka pagpasok niya sa iyong mutual funds. At ito yung maganda. Kung ikaw ay knowledgeable pagdating dun sa direct tax, yung ikaw ang mismong nagte-trade ng iyong sariling investment, o kung gusto mong matutunan ang direct trading, yung direct trading ng iyong investment, isa pa ito sa magiging benefit mo. Magkakaroon ka ng direct a uh, stock online trading platform which is My Trade by Abacus Security. Diyan magkakaroon ka ng free investment guidance, analysis and updates. So wag na natin patagal yan. Magkano yung membership fee niya? Ito lang po. Ang membership fee niya ay 5,500 pesos. And then we need to renew ang ating accreditation every December worth 1,500 pesos. Bakit kailangan natin siyang renew? Siyempre, for you to enjoy all the benefits na magugustuhan mo dito kay IMG. Take a look, take a look at this guys, 'di ba? Sa IMG membership fee mo na 5,500 pesos, yung 1,000 pesos mo doon, inilagay na kaagad sa mutual fund bilang iyong initial investment. Investment kung saan nakabili ka na ng share sa mga corporate company na ito. Lagi niyo pong tatandaan, If you will save 33 pesos per day sa loob na isang buwan, yan ay 1,000 pesos. Kung yan, kung yan ay ini-invest mo sa mutual fund company sa loob ng 30 or 20 years, yung 33 pesos mo, yan ay magiging 1 million pesos. O ba? Diba? 33 pesos per day lang ang iipunin mo sa loob ng 20 years na iniinvest mo sa mutual funds. Magkakaroon ka na pala ng 1 million pesos. Diba? ba? Ito yung advantage mo kung ikaw ay member ni IMG. Una, halimbawa, ikaw ay non-member, kailangan mo ng investment, kailangan mo dumaan sa middleman. Kaya kami load fee. Pero kung ikaw ay member ni IMG at gusto mong magkaroon na magsimula na ng iyong investment, wala kang dadaanan na middleman. So, zero load fee. no DIY, makakapag-save ka ng money sa pamamagitan mo dahil ikaw ay nagiging financially educated. Okay po. So ito po yung mga top companies partners. So balikan lang natin ng IMG. Okay? So dahil si IMG po ay nakapag-establish ng partnership sa mga malalaking company. And then if you want to open ng mutual funds sa mga iba pang partners, uh, mutual fund company ng IMG, remember these uh, requirements po. yan And then the other uh, partners, mutual fund investment ng IMG is PhilEquity, Equity at Ramsan Life Film Asset and Soldivo. Soldivo funds, dito po automatic na inilagay ang ating initial investment na 1,000 pesos. Okay? So, once you will become an IMG member, magkakaroon ka ng access sa, sa members page nito kung saan dito mo po makikita yung inyong e-workbook para tumaas ang iyong financial IQ. Ganon din, mababasa mo yung The Secret to Saving and building your future book, matatagpuan mo rin dyan ang iyong top membership benefits at saka yung mga checklist. And dito mo rin matatagpuan yung iyong benefits at investment. Startup investment mo sa iyong soldible funds, yan, 1,000 pesos, you are automatic mutual fund investor. Aside sa iyong initial investment na madadagdagan, nandito rin po ang lahat ng uh, benefit na makukuha mo kay IMG. O, di ba napakaganda? Nakapag-start ka na ng iyong mutual fund investment, naging shareholder ka na ni Jollibee. Congratulations. Plus, marami pang benefit na ikaw ay nakuha. In which is very important. Napakaswerte niyo po kasi ito ay nag-start lang last January 1, 2020. Ang kailangan lang, mag-invest ka. Diba? So, hindi pwedeng aral ka lang ng aral panood ka lang ng panood sa panood ka lang ng panood sa YouTube kung paano ka matututo pero hindi mo naman siya ina-apply sa iyong buhay. Tingnan niyo po, if you will save 20 pesos per day, kapag inipon mo 'yan sa loob ng isang month, meron niyang isang buwan or one month, no, nabubulol ako. Meron kang 600 pesos. If you will invest in mutual funds na let us base doon na lang sa 12% compounding interest. Sa loob ng 10 years, meron kang 138,000. Sa loob ng 20 years, meron kang 590,000. Sa loob ng 30 years, meron kang 2 million. San lang yan ang galing doon sa 20 pesos na isini-save mo para makapag-invest ka sa mutual funds. Okay? The calculation is based on 12% compounding interest per year on investment calculator. But if you want na mas mataas pa, edi eh mas taasan mo ang iyong i-invest or isi-save per day. Kung magsisave ka ng 50 pesos per day, 1,500 yan sa loob na isang buwan. Kung naka-invest yan sa mutual funds, yung 1,500 pesos mo sa loob ng 10 years, no? 10 years consistently ka na nagsisave. Meron kang 346,000 sa loob ng 20 years kang nagsisave. Meron kang 1.4 million pesos sa loob ng 30 years. Meron kang 5.16 million pesos. Ano yung kailangan lang natin gawin? Simple invest invest early consistently and long term hindi yung nag-invest ka ngayon after two months kukunin mo na mali po yon kailangan consistently early plus long term okay ito po yung tandaan nyo, don't just work hard for the money kailangan let money work for you di ba matutunan mo kung paano magtrabaho naman yung pera para sa iyo para pag ikaw ay matanda na hindi yung ugod-ugod ka na, nagtatrabaho ka pa rin para kumita ng pera. So, it's better to start now, di ba? Hindi kailangan ikaw ay matakot. Ang kailangan mo lang pataasin ng iyong financial IQ. Always remember this, di ba? Plan financial education to yourself and to your family. Sacrifice, save, and invest para ma-enjoy mo ang iyong future. Sabi nga sa Kawikaan 4-7, di ba? Unahin mo sa lahat ang pagtuklas ng karunungan. Ito'y pilitin mong matamo kahit gaano siya kamahal. So, my name is Belinda De Los Santos Cubales. Isa po akong associate financial planner at isa rin po akong senior marketing director sa IMG or International Marketing Group. Thank you so much po sa lahat ng nakinig at nanood. Okay, start to save your future. But I want to share this. If you are born poor, it is not your mistake. Kung ikaw ay pinanganak ng mahirap, hindi mo yan kasalanan. But if you die poor, kung ikaw ay pinanganak ng mahirap, hindi mo yan kasalanan. Pero kung ikaw ay namatay ng mahirap, kasalanan mo na yan. Kasi hindi ka gumawa ng paraan para umayos ang inyong buhay. So once again, thank you so much po sa lahat ng nakinig at nanood. So I, I would like to invite everyone to please uh, subscribe to my YouTube channel click the notification bell para po kayo ay updated sa aking mga susunod na uploads. Subscribe para po kayo po ay maging updated dun sa mga panibagong series ng aking training. So, once again, thank you so much po and I hope maraming marami po kayong natutunan sa ishinyar ko ngayong araw na ito. So, to God be the glory po.